Hello, hello, hello. Hello everyone. Magandang tanghali sa atin lahat. One viewer, hello, at sa isang nag-like. Nagluluto ako ng yung minarinate ko kahapon na isda. Ito na po yun. Yung nabili ko ng 100, 4 na pirasong malalaki. Yung kasama nito ay yung sinabawan ko. Ito na. Tapos nagmarinate ako. Yung dalawa rin minarinate ko. Ito na yung piprituin ko. Ang sarap nito. Maripinik nito, malambot. At mayroon ako dito nilalaga din na ito talaga paborito ko eh. Naglalaga ako ng mais. Mais. Dito sa inyo yung aking nilalaga na mais. Dami. Ilapit ko na lang. Lagang mais. Hindi pa siya luto. Lalaga ako ng mais. Maganda yan. 40 yung kilo. Napainit ko lang yung ating kawali. Lagay tayo ng mantika. Hello, hello. Ganun pa rin. Wala pa tayo sa project kasi wala kaming gawa. Pero sila mayroon. Nasa pili sila. Kami dito sa bato wala. Wala na. Kuya Born, hello Kuya Born. Kamusta po ang buhay-buhay? Kuya Born, 2 viewers, hello. Pag mainit na yung mantika, para hindi mandikit. Si amin naman nasa tindahan kasi nagbabantay doon, gawa ng may mga nag-practice dito. Pa-practice yung mga major at DLC dito sa court. May mga bumibili tindahan. Ayan o, kasi para ano yan sa Peña Francia. Dayo yan sa Nagaw. Kaya ako naman yung nagluluto dito. Majority yan, saka DLC, saka yung mga major, yung pang pansidril nila. C80. Mainit na yung mantika. Buntot ang unahin. Yung sinabuhan ko kahapon, may tira pa. May natira pa. Nasa rin. Nakita mo na ba ang iyong huwebo?
mahal. Handang iyalay ang kanyang buhay sa iba. Pero sa isa't isa. Reviewers, hello. Sa viewers, hello po sa ilang lahat yan. Hello sa ating lahat. Masagot pa ata ako. Di na lumalang, kaya ayusin na kagad. Inggit Ignorante, good morning po idol, sabi ni Kuya Inggit Ignorante. Good morning din po, maraming salamat po sa suporta, sa panonood sa live, panonood sa aking mga upload. Share po rin yung lahat yan. For viewers, hello, at sa tatlo na nag-like. May upload ako mamaya. Sana po panoorin niyo kasi anong pitch na tayo ngayon. Yung malapit na naman yung cut-off. Sana makahabol-habol yung ating revenue. Kahit maka 100 man lang. Kahapon, may pinuntan kami namin. Namili kami ng mga paninda. Yun, nag-vlog ako. Yun lang yung mga vlog ko muna. Yung mga pagluluto dito sa bahay. Gawain dito sa bahay. Yun lang muna yung gawa kasi wala kaming gawa dito sa bato. Doon sa pili, sila lang naman yung gumagawa doon. Hindi naman kami sinasama din mag-vlog. Vlog din nila ko yung kami wala pa. Kaya dito muna ako sa bahay. Tulong kami ni namin dito sa bahay. Mamaya maglalaba. Maraming salamat sa support niyo sa mga vlog ko dito lang muna sa bahay. Ako naman yung tagaluto. Kaya sabi namin, pag nag-stay talaga ako dito sa bahay, puro luto, ayaw ko ng mga bili-bili. Sabi namin magpipigil siya sa kain. Pinapaparami daw yung kain niya. Tumataba na naman daw siya. Hello po Kuya TD. Hello po Ate Jocelyn. Hello. Kuya TD. Long time no see Kuya TD. Hello Kuya Buwan, Kuya Jason, Ate Ami, sabi ni Kuya TD. Long time no see Kuya TD. Ate Jocelyn, hello. Bro TV, Ma'am Juice, hello. Hello Ate Solok Pilipina. Hello po. Welcome po sa aking channel. Welcome sa live. Yan. Kuya Bor, sabi ni Ate Solok. Thank you sa pag-kiling nyo, pag-suporta. Mega love shoutout po. Post, birthday po. Yun, shoutout po. Magandang umaga, magandang tanghali. Tanghali na. Mamaya pagkain, laba kami ni Ami.
Hindi ko alam kung kailan yung gawa namin dito sa ano. Sa bato. 9 viewers hello. Rainby, good morning boss. Yun boss. Good morning. Brother Born, sabi ni Ray. Ano? Sabi ni Pati Jocelyn. Naka-premiere din si Sis Kulang. Ah, naka-premiere. Aga rin na sabi ni Kuya Born. Kuya Born, love shout. Sabi ni Dolot Filipina. Kuya Pili. Busy masyado dito ako. Nasa Davao pala si Kuya TD. Gandang buhay po. At sa ating lahat, sabi ni Kuya Rocky. Salamat Kuya Born. Thank you Kuya Born sa pakulay-kulay. Hello. Sabi ni Kuya Rocky. Sarap Kuya Rocky. Kuya Rocky. Gugarap siya ng sabi ni Ringy. Thank you. Kuya Born, sabi ni Kuya Ringy. Luto. Baka matutong. Puan mo na mo yung uwabo. Ang kawali, kahit kinainit na. Nilidikit pa rin. Kahit kinainit ko na. Nawas na. Ang kawali na to. Hello sa inyo dyan. Kuya Born. Jason Jacket Solo Pilipina. Yun. Jason TV, kita namin singit ni Sol. Oh. Ayan po, mayroon na. Naantok na ako kagabi Kuya Born, natulugan ko kayo pasensya. Nag-live pala sila. Kahit tayo itong kawali ko na. Huwag ko kasi gamit mo ito, matagal. Nandito talaga. Yan, magpalit ako ng kawali. Kawali ko nito. Maliit lang kasi ito
Gusto kawali. Dito na lang magpilito. Ang itong salang ko kung nandidikit talaga ito at painitin. Okay lang bro, sabi ni Kuya Born. Kala ko na isa ka sa balita ng ating i-test na natin itong ano yung mga mahilig nito. Yung mga hilig nito, laro sa inyo dyan. Subukan kong malambot. Umuusok-usok pa. Mais. Pagbukas mo ng ura mo. Me? Me? Tawagin ko muna si Ami. Baka gusto niya na mag-almusal. Me? Me? Ami? Ayan. Halika. Ba't anong balita ko yan, boy? Anong balita yan? Kunti ko yung boy. Kasi hinala ko lang yun. Nagkatotoo, sabi ni... Ano yun? Tawa si Kuya Boy. Ano yun, Kuya Boy? Ano po yun? Nakalag ka pala, guys. Nakalibaw kanina pa. Ang bango nga eh. Magpapalit ako ng ano. Pangit talaga itong kawali kung nagagamitin ko. Lumidikit. Ako po yan, kasi ginapa. Ayan o. Ayan. Maliit. Ito na nagagamitin ko. Diyos ko, Lord. Nadamay pa si Lord. Ay, sorry naman. Hi, everyone. Kumusta? Dami mo viewers ah. Oo. Sa tindahan Dyan ka kasi muna, ako wala eh. kang bumibili. Ha? Magbasa ka muna dyan. Hi, everyone. Yung mga dito. Ay, si Kuya Bern. At humahagalpak sa tawa si Kuya Bern. Kuya Ruben! Hi, Kuya Ruben. Hello po, Kuya Ruben. Good morning. Good evening. Sarap ng ulam po at may nilaga pa ako ng mais oh. Dito sa kaldero. Subukan kong malambot na. Hello sa 11. Masyak ka rin, Ma. Kuya Jason. Chat mo sa akin. Natupad ang gusto niya, Jason. Ate Ami, good morning. Hi, Ha? Ray. Ano daw, ano? Natupad ang gusto niya, Jason. Na? Ewan ko, di Sino ko nga sabi alam. ka? Si Kuya Bern. Ay! Alam ko na yan. Alam ko na yan, Kuya Ruben. Nangangamoy pritong isda. Oo nga, Kuya Ruben. Kahit di mo na ikwento, sa akin, alam ko na. Ano ba yan? May sikreto na kayo? Alam ko na yan kung ano yung gusto mong sabihin na natupad. Yung gusto nyo. Alam ko na yun. Ang pangit nyo naman kabanding. May secret kayong dalawa. Alam ko na yun. Sabi ni Kuya Bern, oh, shh. Alam ko na yun. Sabi ni Kuya Rin, alam, may sikreto na kayo ha. May sikretohan na ba tayo? Ano banggitin ko? Ay, Kuya Ruben! hello kay Ate Stella Filipina. Hello sa inyo. Ano banggitin ko pa dito Kuya Born? Alam ko, di ako magkakamali sa inaala ko. Pag-jacket daw si Ate Stella Filipina. Meron na. Meron na ba? Huwag daw. Ayos yan Kuya Born. Huwag daw huwag. Ay, si Kuya Roque na. Ay, si Kuya Teddy ah. Ano Long yung Kuya time Teddy? Kuya Teddy ha. Nasa ano pala siya, nasa Davao. Long time Kuya Teddy. Matagal na kitang hinahanap. Kaya nung
Nung graduation party din nung pinsan ko na police, doon kami sa, ano, bagong diwa, bagong diwa. Inahanap ko sana kita doon, nagdala ko doon. Long time kay Kuya Kasi Teddy. mali ko nandun, kung baka nandun ka para magkita tayo. Kasi Ate Jocelyn nandito rin pala. Kaso, mga ilang live ko, hindi ka lumalabas sa, ano, section. Ano, nagsisikaretohan na ba tayo dito? Ngayon, yung pinsan ko naka-display sa Marikina. Low-key lang, Kuya Bern, magagalit yan, sabi ni Rain. Kuya Bern, shh. Ano? Sabi ni Kuya Ruben. Kuya Ruben! Alam ba ni Kuya Ruben? Meron din ako alam, di ko sasabihin, sabi ni Kuya Roque. Dami nyo sikreto, natagalan lang tayo din nag-live. May permission, bro Rain, para kina Jason, sabi ni Kuya Bern. Ay, masaya ako dyan, Kuya Bern, sa balita mo na yan. Nagpapalit tayo ng mantika. Ayun o, kung ka o. Ay, wala. Tanggalan mo ka lang gamit ang mga pagwag. Huwag. Eh, dito na lang kasi malapit sa tangke. Baka, meron makapasok. Hindi yan. Tapos si Rain o. Parang nagkakasikretuhan na ba? Yan, Kuya Bern. Yan ang pinakang magandang balita, Kuya Bern. Ang pinakang magandang balita. Mamaya kikwento ko kay Ami. Kung ano yun. Parang mas maigi, wag niya na ikwento sa akin. Para ano. Pangit nung una kong pelito Tanggalin mo yan, ililipat ko to, malalagyan ko ng ano, na ng tubig. Baka namali ako ng pagbukas. may mga bumili na. Kailangan. Wala pa. Wala. Kanina may tumatawag yan. Mainit kasi. Harap po. Baka mali na sa isip mo, Jason. Ano? Baka daw mali ang nasa isip Mm. mo. Hindi yun. At balik mo na ako tindahan. Ano? Yan nga yun. Nag-chat pa talaga. Ayan. Nag-chat pa talaga. Yan nga yun, Kuya Bon. Nakita ko nagpapap yung ano mo, yung message mo sa akin. Kuya Jesus, hello. Yan nga yun. Hindi ako nagkakamali. Kaya masaya ako, Kuya Bon. Kahit di mo nga, kung di ka nag-message sa akin, pagkatapos ng live ko, i-message sana kita eh. Kasi ito yung ginagamit ko sa live. Yun nga yun. Nakasabuhan nabanggitin ko ba? Ayos ah. Nahalata ko man yung Kuya Paul. Noong nag-message ka sa akin na ano, yung bago mag-birthday si baby. Nahalata ko kasi napaisip ako, bakit kaya? Bakit kaya ganito yung tinapay? Ayos yan, ayos yan. Oh my God, inaamag na pala to. Hindi ko tinignan yung expiration. Well, viewers, hello, mga sa viewers yan, labas po kayo. Kila Kuya Robin, nandyan. Inaamak na pala yung tinapay na nabili natin kahapon. Hindi ko tinignan yung expiration. Masyot of Chel Kalya, Ate Ampin, Kuya Dani, mag-asawa. Sanyan family. Kila Kuya Roy, Kuya Romel, Kuya Benji, Kuya Mamog. Kila Ate Rina direct ko. Tapos Kila Kuya Jaime, Kuya Obet. Kuya Obet, Kaya ano, Mama Maria J, Ate Ching. Shoutout po sa inyo lahat dyan. saka ano kay Kuya Franz. Thank you so much. Kila Fran. Sa Friday, balik kami. Laboratory. Kuya Cesar and Ate Marita. Ay, si ano pala? Parang hindi na na. Si Chunin sa'yo. Halat ng Timamog po. Halat ng Timamog.
Shoutout sa inyo lahat yan. Si Kuya James yun, no? Ah, yung few. Saka si Kuya Bros. Kuya Emmett din. Walang imit. Good news, Kuya Jason, monetize na tayo. Ay, congrats naman sa'yo, Ray. Si Rain. Yan. Mm-mm. Sila Kuya Romel, no? Congrats naman. Si, ano? Sila Kuya Julius, wala. Kuya Julius. Saka sa Tinoris. Kuya Nel. Ang nawala niyan, unang nawala si Sarap ng mais, no? Bagong pitas. si Ate Maris yung unang nawala. Magwawala. Hindi naman sila nawawala. Laging nandyan yan. Kumbaga, mga nagsasilent viewers lang sila minsan. Kasi mga busy sa trabaho. Kila Kuya Jagger. Yung birthday ko nga, pumasok sa Kuya Jagger. Si Kuya Emmett din, pumasok ulit tayo ng birthday. Kuya Papi. Balikindahan. Ito alam mo na. Kita naman yun. Indan. Nice ma. Malambot to. Malambot sa akin. Pare mo yan. Tama. Ito sa elim na. Ilaw, ay, di ko. Luto na. Basa-basa ka muna. Sabi ni... At pasensya na kayo kung hindi ako nakakapasok sa mga live nyo rin. Hindi ako nakakapag-tune in. Ayun na. Mag-live ako pag gumaling na si Kuya Boy. Magpo-concert kami, sabi ni Randy. Ah, Sarap dyan, managation pa. Ito ng mais. Kuya Billy ko eh. walang tubig. Yan, sarap Kuya Billy. Ang laom. And sabi nga ni Bro rin, para akong tumama ng loto. Hey! Naway lahat. Kuya Hook! Hello, Kuya Hook, shout out. Hindi na first owner si Kuya Ho. Nabibis na. Magandang umaga, sabi ni... Ay, Ate Rina Diary Tilupo. Marito ka ba? Nga. Ate Rina. Good morning po. Mais po, mais. Inte. Mga jackpot daw. Mamalan mo naman. Dito ka ma. Hindi ko na muna ako ulit. Hi, Ate Rina. Good morning. Kuya Billy. Mega jackpot talaga, Kuya Billy. Mega ba? Lahat ata ng jackpot eh. Mega ultra jackpot. Hindi ka nagkakamali, Kuya Bon. Hindi ka nagkakamali. Mamaya nga i-message ko nga. Ayun. Baka mamali ka ng i-message. Baka mali ka ng mga i-message. Hindi. Inulaan niya na ako eh. Nag-message siya sa akin eh. Ang duga din lahat. Yung na-edit ko, minessage siya na. Yan. Sari-saring problema. Parang magkakunik ata utak ng dalawa. Ay, Ang sa ulo mo'y tumbotorta. Lahat ng halos na paraan. Mo, ngunit di umubra. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Iwanan mo ang iyong problema. Bullshit!
Sarap nito, oh. Yung prito. Gusto to ni Bibi. Mas masarap yung mas. Mas masarap yung mas pag walang ano, asin. Wala ko kasi nga eh. Ako nagluto eh. Hindi ko nalagyan. Nakaksin yun. Boring viewer hello at wala na natin live. Paano nga yung tawa mo? Hati Solo Pilipina, hello po. Ayan. Tumatalsik yung mantika. Yung sinagod sa Goya Board. At kailan na yung uwi mo, Goya Board? Parang nag-gets ni Ami. Ay, si Kuya Ariel. Ano sabi ni Good Kuya Ariel? morning. Ano Kuya Ariel? Ano sabi ni Kuya Ariel? Paano yung good morning sabi ni Kuya Ariel? Depende. Mag-a-appear na lang ba tayo? Wag nyo na ikwento, alam ko na. Nakagets si Ami ah. Bulong mo, wag na, Kuya Vern, alam ko na. Wag mo nang ibulong. Ayos yan. Congratulations naman. Ay, sorry! Congratulations. Congratulations. Shoutout kila ano. Pasensya na kung may nakakalimutan tayo sa mga nag-shoutout. Kasi dami nyo kasi talaga eh. Sila Kuwel, Juliano. Yan. Shoutout po. Nag-gits ni Ami. Sabay alis pa po. Tinatanong ka pa, wala din namang epekto. Pas-pasok sa tenga ko, yung sinasabi at sa susunod, huwag ka lang magtatanong. Kung may sagot ka, wala, parehas din yun. Pero tila lang, may sasabihin sana. Kuya Rocky, hello. Sabi ni Kuya Ariel, Rainby, hello. Kuya Ariel, hello, sabi ni Kuya Billy Coy. Kuya Fidel Reyes, kumusta kayo dyan, paring Jason? Umuulan ba dyan sa inyo dito sa Malolos, sumisikat ang araw? Mainit po ngayon dito, Kuya Fidel Reyes. Maganda yung panahon po. Pasyata po dyan sa inyo, dyan sa Malolos. Malolos, Bulacan. Dyan yung dyan nakatira yung tito ko sa may Malolos. Malolos, Bulacan. Kaso yung tito ko, patay na. Ay, yung apelyido niya ay Padua. Tapos, diyan yung mga anak niya sa kakasawa. Sa Malolos. Lalo namang epekto. Kuya Ariel, we love shoutout. Kuya Jesus, hello, sabi ni Kuya Ariel. Ariel, Dolphin ng love shoutout. Sabi ni Solo Pilipina. Bro, Fidel, hello, sabi ni Kuya Ariel. Back to work muna ako, boss, tapos na break time. O sige, ingat-ingat. Boss, Randy, sa work. Billy ko yung lawan, mag-love shoutout, sabi ni
Solo Pilipina. Ingat dyan, bro Rain. Kuya Maki Gonzales. Bro Rain, hello. Yan, sila Kuya Rini. Shoutout Kuya Rini. Pasensya na po yung mga nakakalimutan natin yung iba. Pero paabot-abot. Yan. Ito na. Yan sila Kuya Jojo. Kamusta po? Ang lalaki ng isla na to. Isa lang tasya. Alam si Ami. Bro Maki. Ma'am Solo, hello. Sabi ni Kuya Maki. Sige rin, ingat sa trabaho. Buti ka pa may office work na sa as engineer. Sabi ni Kuya Ariel. Bro Mac. Sabi ni Kuya Billy Koy. Sabi ni Kuya Maki. Bro Billy, hello. Bro Maki, hello. Sabi ni Kuya Ariel. Atrina, hello, sabi ni Kuya Ariel. Bro, Ariel, hello. Certain viewers, hello. Hello sa inyo dyan, mga certain viewers natin. Kasi mga nag-like. At isang salang na lang. Pakatapos ito, may isa pa. Sakto pa, ang dating nung alaga namin kasi yung alaga namin, ito yung unang dumarating. Kain ka agad. Panghuli yung anak ko. Sabi ni Kuya Ariel, nakalike na ako pa rin Jason. Like daw pang 9. Ay, salamat po. At sa 12 na nag-like na, oh. Thank you. Sila Kuya GPC. Ate Gab, shoutout sa inyo lahat dyan. Yan. Pasensya na po kayo at di tayo nakakaano sa mga live. Di tayo nakakapag... Laging busy yung putak. At di sa business muna. May mga... Pinadasikaso rin ako dito. Tapos nag-extra ako. Para kahit pa paano. Ayos na ayos talaga yung balita ni Kuya Paul. Ayos na ayos. Kuya Roy! Kuya Roy sa balo. At yun lang yung ano eh. At sila Kuya Sam, hello. Baka nandyan si Kuya Sam kasi tinanong ko si Mama dun sa ano. Tinanong ko si Mama dun sa sinasabi ni Kuya Sam. Ano yun sabi ni Mama mo? Na? Sabi ni Mama, iba raw yun. Ayun. Yung gamot na Kuya Sam. Sabi ko nga kung nandyan ka kasi Kuya Sam. Iba ba yun? Kaya sabi ng kapatid ni Mama, yun daw. Hindi ka nga maintindihan. Ano nga natin ulit Oo. yung mama? Baka nandyan si Kuya Roy. Baka may gusto pang ipadala si Kuya Roy. Oo nga pala. Ang taba mo na, parang Jason, mukhang inahabol mo si Alamig pula sa laki lang. Oo nga! Grabe nga oh! Taba mo na kanya, sabi nga nung good morning, Maring Ami. Good morning daw pa. Good morning. Naglalaba po. Taba ko na nga po talaga. Sabi nga nung anak ko, Papa, mag-ano ka?
mag-exercise ka, mag-jogging ka, di yan ako nakikita nag-exercise. Yung may dumbbell ako dito, at di ko nagagamit talaga. Kasi busy. Hindi ako, pag marami pumapasok sa utak ko, walang ganang magbuhat. Nakatago lang. Bagong-bago yung ano ko dito. Yung dumbbell ko. Bago ko. Hindi ko naman nagagamit ko. Pero minsan, siguro pag hindi na masyadong stress. Sabi niya yung baby, ang tabako na raw. Ito, balita ko sa inyo. Mga bago ko. Natago lang. Hindi ko naman mabubuhat na. Walang gana. Napasok na nga pala ito ng dagat. Isang seat yan eh. Isang seat. Oh, hindi ko na mabubuhat na. Isang seat siya. Ayan o. Pinasok ko na ano. Linis ko nga itong mga. Pinasok na ako ng iba. May ano pa ako dun, may dumbbell pa na iba. Magkutay sana, gusto sana ng katawan ko mag-exercise. Kaso yung utak ko ayaw eh. Daming mga init kasi hindi rin makapag-focus. Jogging sana. O nga, lapit-lapit ang course. May mga nagbabasket, may maglalaro, di rin ako makapaglaro. Thumbs up daw, sabi ni Kuya Maki. Grabe na talaga, grabe na nilapad ng ano ko, katawan. John Santos. Hello po Kuya John Santos. Good morning parin Jason, kamusta na kayo? Grabe, surprise ang mga parents mo, ayos yun. Hello po! Talagang ano po yun. Sabi ko nga, kasi daming dumaan sa akin daming dumaan talaga na mga pagsubok, halos sunod-sunod. Tapos pati yung kalabaw namin ay nadisgrasya. Nasabi ko, nangako talaga ako habang kasi kung baga sa yan din yung dinadayo namin na simbahan. Dito yung pinasal siya. May mga artista nga dyan, yung mga deboto. Sila kukumarting pumupunta yan dyan pag pinakang ng simbahan yan. Sabi ko, at si Papa talaga, si Papa ay kahit anong alog dyan, hindi talaga yan naglalabas-labas sa bahay, puro lang yung gawa sa bahay, yung gumagawa ng bilao. Nakapangako ako na dadaling ko yung mga magulang ko, kaya kapatid ko, pagkatapos ako ng birthday ni kaya yun ang una namin pinuntan, nagsimba kami, at nagluto ako ng ulam, sila naman nagdala ng kanin. Tapos sa isip ko na yun, kasi bihira lang yung sila mama sa si Papa na magkasama, maggala-gala. Sinaalala ko yung mga mga hirap noon. Nung kami mga maliliit pa na pinagsiserbihan nila. Yung pagpalaki sa amin, babawi talaga ako sa kanila. Lalo na pag medyo magkaroon ako ng mas maganda-ganda pa. Hindi lang ganyan yung pangarap ko sa kanila. Ayun, pinapili ko siya kung ano gusto. Ayaw ko maniwala.
Ayaw ni Papa, kasi sabi ni Papa, baka wala na raw akong pera kasi galing pa lang sa mga gastos. Nagkasakit na si Ami, nagkasakit pa yung alaga namin. Mas na-distress yung alaga ko. Nag-birthday si El, dami daw na ano, baka daw walang pera. Sabi ko, ilang kasi pag ako si gumastos, nakabukod na yan, nakalaan na. Shout out Team Pahaway, walang iwanan. Yan, sabi ni Kuya Jun Santos. Wala daw iwanan. Sana nga, walang iwanan eh. Bro Jun Santos, hello, sabi ni Kuya Ariel. Kaya yun, pinapili ko si Papa. Yung napili niya ay shirt. Kasi Papa, ano yan, masilan yan sa shirt. Parehas kami. Parehas kami yan ni Papa na hilig sa shirt. Ako ayaw ko rin na gusto ko yung shirt ay di lumagpas sa tuhod. Ganon din si Papa. Tapos gusto ko yung fit lang yung shirt. Ayaw ko na maluwag. Kasi ito si Ami. I-try ko doon na bumili ng mga shirt na ano. Gusto ko talaga yung di lumalagpas sa tuhod. Tapos mga 6 packet ganyan. Siyempre, gano'n nakapili si Papa. At nandun si Ma'am. Siyempre lahat silang dalawa yung binilang ko. Okay, salamat. Alam namin di hard ako sa... Opo. Yung nakawa sabi nito. 7 viewers low. Pagka nakabili ko sa kanila, yun, nilabas ko din sila kumain. Kumain kami sa mga inasal. Nakapag rin sila, Papa. Tapos yung mga inasal na yun, first time yun Papa na kumain doon. First time niya kumain sa mga inasal. Ayun lagi kong sabi sa mga sinasabi sa mga kapatid ko na kako kayo ay nakapagtapos sa mga pag-aaral sila, nakapag-college. Yan, sabi ko sa kanila, kung wag mo na mag-asawa para kumbaga maibigay mo na yung magandang buhay sa kanila Papa kasi magkakaedad na sila Papa eh, nangama. Tapos yung mga ilang taon may mga ano na yan. Siyempre pag yung tao nagkakaedad na, ihina na yung katawan, magkakaroon ng mga maintenance na. Ako nga, ilang taon pa lang ako, nararamdaman ko na yung pagbabago ng ating katawan na hindi na yung tulad na dati. Na talagang mabagsik o kumbaga malakas. Hindi na yung tulad ng dati. Talagang pag nagkakaedad na mayroon lang yung panghihina na nararamdaman. Sabi ko kanila, magtrabaho na, anak ng trabaho. Hindi ako, basta ako pag mayroon, tutupunta ako kanila. Pero hindi na yung tulad ng dati na palagi. Kasi may pamilya na rin ako. Siyempre salamat din kay Ami kasi napakaswerte ko kay Ami kasi hindi siya yung tulad ng iba na kumukontra. Hello Ate Margit, yung kumukontra. Siyempre, halimbawa ako, pag gusto kong magbigay sa magulang ko o sa kapatid ko, pinapaalam ko muna sa kanya na ako magalit magbigay ako. Hindi siya nagkukontra talaga. Ang pinakasabi niya ni Ami, hindi ko bahala kasi ito naman yung naghahanap ng
ikaw naman yung naghahanap ng pera, ikaw naman yung nagtatrabaho. Ganun lang yung sinasabi namin. Kasi siyempre, magkasawa kami, kailangan ko magpaalam sa kanya na ganun yung gagawin ko. Kaya tulad nun, nung pumunta kami dun sa Naya, nagpaalam mo na kaya ako, bibilan ko si mama sa at papa namin ng gusto nila. Hello everyone, sabi ni Ate Margie. Ate Margie, hello, sabi ni Kuya Maki. 6 viewers, hello. Kuya Maki, morning po. Sabi ni Ate Margie. Malapit na akong matapos mag-trito. Brother Born, Kuya Born, hello. Sabi ni Ate Margie. Itong premiere ko na to, hanggang gabi na naman to. Natipid kami sa budget sa ano. Pero hindi naman yung tipid na gutom. Tipid lang sa budget. 100 lang yan, 2 araw. Si Margie, sabi ni Kuya Born. Mais na naman tayo ulit. Sabi nga, bukas-bukasin ko lang yung kanin. Kasi pag gulay, baliktad na pag gulay, malakas ang kumain pag gulay yung ulam. Sira yung gayo. Kaya ito, mais, pag busog na ako nito, hindi na ako magkakaroon ng mais. Ito, healthy. Walang sangka. Walang asin. Eh, matanong ko lang pala. Matanong ko lang po kung itong mais, kung di ba ito bawal sa alaga namin na may sakit. Matanong ko lang kung sino may alam niya. Kasi, paborito niya to, mais. Kaso binibigyan ko lang siya ng isa, gusto pang merit. Na makabawal kasi, di ba matagal itong matulang. Comment po kayo kung may alam. Sa 28, balik kami pala pick up. At yan naman yung malalaman kung okay na ba. Okay na ba siya. O kung walang tama yung kanyang kidney. Yun yung malalaman kasi maglalaboratory muna kami. Tapos pag nakapag-laboratory na, pupunta kami sa klinik. At pag nakita niya ito pag uwi niya, hihingi yun. Ang sabi namin, bawal yun. Kumbaga yung doktor, paglabas namin yung doktor, ang sabi kaya namin, wala daw bawal. Nung nag-search kami, yung mga bawal eh. Daming bawal na kanya. Nung sinerch namin. Sige po kayo, design out muna po ako. Ihiramin kasi ni Mary. CP ko. Nasira na sa CCTV niya. Marami.
Yeah, sure. Sige po, Ate Margie. Sige po sa pag-tune in. At yun, sana nandito sila, ano? Sana nandito sila, Kuya Frank. At pabago-bago kasi nung isip na nung bata kasi bata, ay bumibili na nga kami nung ano. Sabay nabanggit ko naman na doon sa vlog ko. Kala ko okay na. Bilang nakita ko talaga yung motor na 4 years old. Ang bago niya, kaya di kami nakabili na naman. Pero may sinisya kami sa ano, may tinignan sa amin sa Shopee na ganoon din na yung escape na yun, pero may battery siya. Baka yun na lang orderin niya amin. Hindi na siya magsisipa-sipa. Ayaw niya kasi ng ano, ng laruan na truck. Ayun, tapos na magluto. Mi? Nagbabay na sa Ate Margie. Mamaya pagkatapos ng live ko, ay mag-upload ako. Ang lalaban na ata sa amin. Ano yung lalaban na? Alabas tayo. May. Naglalaban na nga pala siya. Ayos naman na ano tayo, na wala kaming pasok kasi natutulungan ko dito sa amin. Alam po ko muna itong ulakad ko naman kasi magbanlaw ako. Para matapos agad ko. Ito mo lang kahapon.
Makikita niyo yung manok. Yung manok na hiling purple eh. Yan, Lord lang muna po kayo dyan. Tapos na magluto, mag-ano naman. Langaw. Ito, tapos na yan. Lahat na to? Lahat na to? Balik hindi lang naman itong labanan kasi naglalaba ka agad. Yan na. Nagay dito kanila. Nagay. Nagay. Huwag mo lang ito mo. Huwag mo lang ito. Sa'yo yan. Alin? Ito lang kadaunin na to? Ay, madaling maglaba kapag yung langga na tatlo. Dadabigan ko pa nga na ito eh. Gusto ko 4 para yung downy. Yun na lang yun sa balde. Yung mga unti-unti kong pinundat dito. Una kong nagdalig isa. Tapos pag may kubra na, hindi lang siya. Wala akong mahangan sir, daw sakit. Kasayang ko rin yung nangihiram ng nangihiram. Ang gamit. Pag may ano, may subang kubra, bumibili ko ng paunti-unti. Masandukan mo natin ma! Kung mayroon lang naman laban yung mga gamit ng bata. Kasi maliliit. Pero yung damit ng parang ko, kahit 2 araw niya yan gamitin, wala kang makitang mansya kahit nung maliit pa yan. Kasi malinis yung si Bibi talaga na hindi siya naglalaro sa mga mahibuling bagay. Itong alaga namin, malapot. Kaya kakabihis lang. Talagang grabe. Pwede yung sabaw pala. Hmm? Ano sabaw ko dito? Alin ang sunod? Alin ang sunod? Hmm? Pero sa
sabaw. Yung tira kahapon. Yan yung sinabuhan ko hapon. Mi, ano sunod? Nasa laundry? Ha? Sampay na. Okay na, kasari ko muna. Ano yung papa? Saan kasi dito? Ako na kasi yung mga video. Meron tayo kayo. Meron tayo sa 11.4 si Yarubin. Kinakain mo na. Hindi pa. Iniinit ko pa yung sabaw. Bukan mo na. Hindi na pa. Huwag niyo nabigay yung cellphone. Hindi. Hello sa Seba. Ay, si Ate Sara. Hello, Ate Sara. Ay, si Ate Margie. Hello, Ate Margie. Kumusta ang buhay-buhay, Ate Sara? Yung nabili ko ata para na ano, panlalaki pala to. Pwede sa lalaki, pwede sa babae.
Tita, sabi ni Kuya Boy, kayo kumusta? Okay naman kami. Inistorya na kami. Inistorya na kamo. Unod to. Inistorya na kamo. Sabi ni Ate Sara. Tito, good morning. Good morning daw. Non-viewers alone. Yan, hindi naman pala yung nakikita nyo na hawak ko. Ano tayo? Wala lang. Pwede sa construction, pwede maging kasambahan. Wala lang ako dito eh. Magluto, maglaba. Yung tinulungan yung maglaba, wala na. Iniwan na ako. Babayi. Kaya excited pang istorya kanina. Kuya Rini, hello. Ayos na Kuya Rini. Hello Kuya Rini. Excited na mag-istorya. Naunod ko. Sige na ba ya? Sige na ba ya, Bisara mag-istorya? Muling binuhay mo ang puso-tis ko na dati ay nag-isa ay doon sa mundo. Gamit ay di lang sa mundo. Palagi na lang ako uli. Palagi na daw uli si Kuya Rini. Ayos lang kasi alam ko naman Kuya Rini na lagi nga nanonood. Niyaan mo na nga nito. Amo na pala. Ayos. Ayos yan. At namuman niya na ang sadukan niya. Na basta. Yan na sana mag-istorya kanina. Ati bidang, amay, urot ay. Natangaran ng gada din si Gopi. Natangaran ng gano'n. Natin na ati bidang. Padama natin bidang. Dawa datangaran natin bidang.
Dawa datang ran. Berming ko ron. Dawa datang bidan. Remote tayo. Habang walang gawasan pa bahay. Kailangan din, pag may labanan, lagi na kami na naglalaban ng agad. Para walang tambak-tambak. Simple me. Ate Bidang, hello. Kuya Ray, hello. Mi! Liwatan mo na ako. Liwatan mo na ako. May pagkon pa, may pagkon pa. Pagkon. Ano, Jason? May pagkon pa? Meron na yun. Ma'am. Sabi ni Ate Bidang, may kurot na ko nung natangaran ng gano'n sa gabi. Dawa da, tangaran natin Bidang. Pero may liman ba? Dapat tangaran natin Bidang, pero nakabali na. Nakabali. Naka-advance. Parang magkakain na pala. Ito yung bibig. Ini ya, ini ya. Ini ya. Medyo sulo mo, tuwan na ko. Excuse me, Ano ah? Onet. Ano ang kinali? Aren. Di pa isa sana na. Last na yun. Tuwan na ko. Tuwan yan yan, lalaban yung sa akin hindi. Kanya-kanya ka. Kanya-kanya ka kanya ng tuwan na. Mga binuhay mo, puso't isip ko. Parang mo sabi. May, muling binuhay mo, Sino yan? ang puso't isip ko. Nagdating ka lang. Okay, Ate Bidang, basahin mo kasi ito, ano? Basahin mo yung sabi ni Ate Sara. Ah, basahin mo nga, basahin mo. Basahin mo. Sabi ni Ate Sara. Aka na. Kasi pag sa kanila. Istoryan na ka mo. Excited mag-istorya ka ninyo. Pabayai. Alam nga, Ate Sara. Ano pag nandun yung sasakyan? Yes. Kapitan sa barko. Yan, wala mo pala niya. Saan sa naman ang ibang Yung kamag-anak nila amin. Kapitan sa barko. Yan pala. Yan ko kaya kami. Miss! Ako na. Seminar sa... Ah, okay. Si, ano yan? Pigil. Ah, yung ano yun? Seminar sila sa Pambawgan Tumi. Yung pampakain sa mga baboy. Yan yun. Ang seminar pala.
Narumruman man ka mo tulos. Sabi niya sa aram yun. Narumruman man ka mo tulos. Iban si Ate Sara lang hindi nakapag-live. Oo. Hindi na busy ang taong ito. Tingnan mo kung kailan din Akin na ano? Lagayan ko ma. Ha? Lagayan. Gamo mo na. Ano yung Titira ko na to. anak? Aray ko. Dun sa lamin ko. Bakit? Basahin mo muna ma. Basahin mo muna. Kuya Rene, amot po. Sabi ni Ate Sara. Ano? Ambot sa imo wala ko kabalo istorya ninyo. Sabi Kuya Rene. Ambot sa imo wala ako kabalo istorya ninyo. Sabi ni Kuya Rene. Ay, yung chicken iitlog yan. Silahan. Pumasok. Mga manok na ito. Ilang hindi naman manok na yun. Maliliit ko lang ako yun. Iwitlog na naman. Wala siyang maintindihan. Kaya rin. Nick. Batribonya tumira ng press. Hanap mo mapasaan. Hanap mo mapasaan. Mamumura tayo ka. Ay, naman. Hanap mo mapasaan. Mababasa ang sayo. Oo, matapon! Matapon na. Parang laro ko. Rin. Yan, basa mo. Basa mo. May iwan tayo ng init. Nabadayan sa init.
Nakalood lang kayo dito. Pamasay mo, baka may sila. The word. Oh. May tawag mo. Lalaba kami. Lalaba kami. Lalaba. Ada ito ba nga? Nata kami mo po. Tatupress ko lang si Bibi. Niyo. Tumawag yung biyanan ko.
Starling. Starling. Ma. Starling. Ha? Design Starling. Hindi pa? Oo. Sino ba yung Starling? M. Ha? Kundi siya. Starling ba naman naman? Bako ang Dapat Starling ka nag-arcade. Nakalagay MD. Internet ah. Pero baka na Starling. Kaya Starling. Ang magpapagap. Nagtanong ako Kuya Noni kung ano, kung may bakante daw, magpapakabit siya. Ito na-convert siya. Ay, Starling. Di hindi ka nagkakabit. Nakalagay nga, MD Starling. Yung bagay sa sasakyan. Nabasa ko lang. Kaya nga, pero baka. Ay, malakas na lang signal dito sa amin. May ano yun. May tower na dyan sa ulan. Yan lang oh. Kita nga dito. Yung gamit ko nga, kaya dito wala nang problema ako sa pag-upload. Di na tulad ng dati na dadayo pa ako dun sa lugar namin kila mama. Eh ngayon, yung gamit ko nga ngayon na nakalive, yung ano ko na, yung data. Kaya malakas na. Yung wifi ko, baka na mga patanggal na eh. Ay, gabi kami na oh. Hello. Oh, galing mo doon. Kumain ka na doon. Ganyan sir, din ini. Anong kumana si bebe ng kanin? Kanin kay bebe. Wala ka assignment na? Ha? Wala mo nang magsisipon. Yung cellphone nyo, tinago ko na. Wala mo nang magagamit. Wala mo nang magagamit ang cellphone. Ayun yung pag-aaral nyo. Magsulat kayo pagdating sa school. Kahit na.
Papa ka. Hello. Ako na rin dito. Ako na. Silent lang talaga ako. Malakas sana yun. Kaso, ha? Malakas sa pera. Hindi malakas sana kaso problema. Kapag may sira, tagal nilang bumaka. Hindi sa bahay. Tested na yun. Sila nini. Oo. Nung nagbagyo, di naman nagamit yung LDD. Yung monthly book. Halos ilang buwan yun. Halos Isang buwan. nagpasang buwan ka mo. Malakas sana signal. Dahil siya pera. Sipig na ang ano. Sipig na ang data. 9 viewers, hello. 7 na ano. 1 week. Ay, 7. Ay, Kuya Marlon, oh. Hello, Kuya Marlon. Ah. Ang 7 days niya, walang ganda. Hello, Kuya Rini. Hello sa inyo lahat. Sir Billy. Sir Makoy, hello. Yan. Hello, Kuya Marlon. Sabi mo, converge. Ayun kasi oh. May convert Kabila na siya yun. naman. Kabila yun yung converge na yun. Ayun oh, may kulay. Nabasa ko kulay ko rin ayun. Nakatakot. Kaya yun. Dito naman sila. Dito sila eh. Kasi yung converge, nag-repost din sila dito. Yung field dito, lagi nagkatabit lang. PFDT tsaka dito. Isang post lang. Iba ma, iba. Ito kaya ba may nabasa ko? Ayun yung convert. Green na Dito. Yung dito. Asalo yun. Sa libraan. Converge. Kaya pag naputol yung kasurin na, poste ng kasurin ko, pati yung dito, damay. Eh yung convert saka dito, hiwalay. Oh. Dati yan ang gusto ko. Makapit na hindi na. Lakas na ng signal eh. Oo, lakas ng signal ng blueberry sa Lakas bahay. na. Ayun, hindi na nagalag. Dati, pati matawagan kami hindi. Sa mga number. Kaya lakas ng wifi namin yan, wala ano. Matumal na yung wifi ko. Kahapon, nagbukas, magkano yun naman? 300. Tag 300. 600 nung naman sa buwan. Kung hati kami ng mayari, pwede naman ito lahat sa hati. Hati ang kami. Ito ko na yun.
yung mga hindi, yung mga nag-iingay. Yung mga nag-iingay. Puro, kaya pa lang na walang ilag kasi yung mga nakadito sila. Bumagsak na. Pero hindi ko na natanggalin yung wifi. Ano lang yan. Kasi pag fiesta, yung mga dayo, yung mga walang data, mag-uulibin ko. Ilagay ko yung kapag doon para sa pusa. Kaya yung itlog ka po. Ha? Kaya yung itlog ka po. Wala pa. Yung isa, ano mo? Kaya nilagay ko yung karton doon kasi yung pusa, ang nanganak. Para sa labas na. Nilagyan ako doon ng itlog. Hello everyone. Hello to 7. Tapos na bahay nila Trisha Pani Wilson. Kaya sabi, Marlon. mayroon pa po. Yung sa baba. Yung sa baba po, may mga gagawin pa nila. Tapos yung sa taas naman, yung ano, masilyahan tayo yung kisame. Masilya, kasi may awang yun. Yung sa, ano, masilya, tapos pinturahan. Sa baba naman, yung mga biga, kasi daming ano, daming mga inanayan naman. Pinakabigay niya. Oh, wala akong update eh. Wala akong update kung may pasok, kung wala. Wala silang sabi, dito lang mga gabangan. At host, kuya host, umuro, tamang tawol yan. Sabi ni Ate Sara, Ah, ano raw, no? hindi ko maano. May iba kaya is, ano, pakuluban pag arko ng English, English, arko. Amo. Amo. Okay po iya. Okay na okay iya. Tama Ate Sara. Okay po. Sa nakaiba na yan amo. Kaya okay. Ano raw ba yan? Kung i-istorya man yung mga nako Ate Sara. Naguguluhan na lugod ako. Ate Sara, paki-PM nga kay Jason. Maray ka okay man nga nito. Ate Sara! Ate
maluya ko sa kuwan. Okay na, okay yan. Maluya akong chumistis. Istorya natin saan pa malilingawan ko man sa nain. Lilingawan man pati ko. Salamat. Tapos na rin. Ako yung naglalaba, ikaw yung Ako yung lalaba. Ilang beses na naglaba. Yung kabil ko. Yun yung mga kasama. Ikan. Ang sabi. Basta mo. Ang sa iba yung nasa mga... Amo yan. Nakakuha yan. Soltero. Soltero yan. Oo. Pasensya na sa mga dinakakaintindi ng dito. Sabi nga ni Kuya Rene, hindi ako kabalo istorya ninyo. May kabalo. Ano, makakauwi ba si Kuya Rene sa akin? Makakauwi ba Kuya Rene? Kasi na si Nene. Tawag kami kami. Awa mo. Tawag namin kami. Pagkatapos, kung nagpuon, Baka panahon na. ano pati, kumbaga namali siyang tuhod. So, bago mag-birthday si Bibi. Oo. Wala yan. Wala mo. Wala mo. Ano? Wala yung mo. Kung ano-ano. Pero kung natulos plano ata, yung naandal pa ako. Di andalin. Okay ya. Okay ya kamaray. Di ba andalin? Ay! Di ka andalon. Yan ko yung braya ko. Oo, ang araw na nantay ko ng kitagan. Oo, at kung ikaw ay natutong magkakay. Kaya't nabito, lumuha at natuto. Ang pag-ibig nga pala'y hindi isang laro. Kaya pangako ko mula sa araw na ito. Sa bawat gising ay sisikat tingnan mo. Di mawawala ang ligaw.
at kaibigan, sa harap ng ating Diyos na makapangyarihan, pahandang kang naglalakad patungo sa akin, saling itong tutuloy. Antalanan, antalanan. Ikaw na ang babaeng aking Here's papasalan. Margaret. Pasensya na sa aking Antalanan, Nandibutaka na ako. antalanan. Pinagkakasama, magpakailanman. Ang pag-ibig na inalay, Tugal kay tagal, nahanap din kita. Bigay sa akin ng Diyos na lumikha. Nagpahiwanag ng kahit anong salita, wala nang kakantay sa iyong ganda. Nakapaitin na lang, pag mo nagustuhan, ang swerte ko naman, kaya pang aking pumunga, araw na ito. Bawat piso ay hindi mawawala. May, tapon ko na rin, May. Okay na rin. Salang. Ayun na, tapos na. Tapos na maglaba. Tawanan na. Moy! Amo daw kamang ay, 11 na po eh. 11:51. 52 na. 11:52. Para sa Sara. Me! Okay na rin? Ha? Okay na? Ayun, sa muna itong ano. Tapos na. Linis mo na. Washing. Ano na, lulumahan. Tapon ko na! Ano? Hindi kasi lumakit. Ano? Tapon ko sa ano? Busa na. Si Coconut. Chick. Ay, hello sa Six. Ate Sarah. Kahapin mo ko no. Kahapin mo ko na sabi natin. Happy talaga. Ah. Oh, Ay, susunod. mais mo na ni kita. Ganyan yung pag naglilinis ng washing. Kakain ako ng kanin.
Happy talaga sa Mare. Siyempre. Happy ko para kaninyo. Aboy si Bebe? Oo. Yan sa bago. Pagkuha, nako. Na, So, saan nila? ayun lang. Nagits ng tulos. Sino ba? Kasi si Ami, Sino bang hindi mas happy dyan? Eh, matagal na namin yun. Yeah! Kilig mo. Yeah, nag-gets ko na. Saglit. expected daw ni Ate Sara yung laki natin. Huh? Ano? Makalaraw. Ha? Kala ko tao, yung manok, tinutuka yung doorbell. Nagkano sa mga ito, Kaya tumunog. Thank you daw, sabi lang sa ayos yun talaga. Ano nga. Rontero pa tayo, rontero. Rontero. Pagsulay na ako mag-uli. Ito, mag-gusto na kita. Ayun na, pagkawan mo. Wala ko nang tinataba ng mara. Ha? Taba ko na. O, sana. Nainiro ang tapos. Yun lang, pangalan. Buti na lang, mara na. Pinakalawan yung dumbbell ko. Pinalawang yung dumbbell ko. Sabi ko din ng taba ko na raw. Naalala ko yung dumbbell ko. Sabi ko pala ni Bibi, gamitin ko. Kung si Bibi sa akin, pinakalawang yung iba. Sabi ni Ibrara, bakit ka mukhang naggastos pa? Bakit ka naggastos pa? Practical. 10 viewers alone. Alam viewers. Siyempre ate Sarah, dessert mo malaman. Makakalimutan ka. Kaya ito na Ayun, wala na mo yung ano. Yan, tanggalin ko ka makakalimutan.
Ha? At yun, thank you po sa lahat sa pakulay. At siguro mag-end na po muna kami. Dahil kakain. Mag-inbox na po kami tapos yung maglaba. At para At may makapagpahinga upload rin ako. po sila. At tayong mga muli-ami. Baka ito na lang tanghalan mo. Kayo po yung mga nag-tune in mga solid viewers sa mga nag-live. At pakulay kanina yung Kuya Bro. Hindi po sila lahat. Yun mo, yan ang Thank you kay baka. Ate Sara, kay Kuya Marlon, kay Kuya Rene, At good luck. And At congratulations. si Ate Bidang, si Kuya Joshua, si Ate Margie, Ano? Ano ka son? si Kuya Maki, si Kuya Jun Santos, Laman. hello. Amo? Tapos, Nag-aalok kuminom yung ano. Yung tropa ko na sandalo. si Kuya Ariel, Dumating pa rin. at si Kuya Billy ko, si Kuya Maki, si Kuya Ruben, sino pa ba? Sino pa ba? Sino pa ba yung sila? Hmm? Sino pa ba? Ibalik mo ano? Ano na? Sila Kuya, po, sila Rain. Rin. Kuya Robin. Kuya Rocky. Nandyan si Filipino ano? Umiiba ko no. Ha? Kausigan na. Ano ba yung sabihin? Ang sabi. See you soon. Hmm. Tapos, umiiba ko no. Kasi di kausigan na. Parang nag-ano? Nag-uusik. At yun sa 12, natagdagan pa ko. Tapos na yung ating live show. Ilan lang ba? Live na bahay. Pasensya na sa amin pananamit at ganito. Pag nasa bahay, ganito talaga kami manamit. Nag-uusig na pala. Ay, at susunod tayo ulit kita-kita sa live. At may upload ako, abangan niyo po yung upload ko. Namili kami ng gabi, namin ang mga paninda. Kana panoorin ko po yung mga ganun sa bahay na mula kay Kubay Project. Baka alam niyo na. Hindi ko na sabihin kung bakit. Yun. Bye, tita. Sabi ni Kuya Bernie. Bye-bye. Tapos, Good luck. tulog na tita, sabi ni Ate Sara. Good luck. At yun, makasisibang na ako Ate Sara, ikaw muna. Good luck. Ayun na, kulma. Bye everyone. Thank you. Ikaw na mag-end. Ano na? Download ya. Bye. Ha? Buhay mo ka. Bye. Buhay mo.